Minindalin ko na. Tapos yung Yan po, ngayon mga kagapay, andito si Lola. naubos na. Oo. Yan po, binili ko yan sa ano, sa isang naawa rin kasi ako. Estudyante. Hindi, dito lang ako. Estudyante na nagbibenta ng ganyan para daw sa ano niya, Ay, kaya. pag-aaral niya. So binili ko na lang, sabi ko ibigay ko kay Lola. Ay, oo. Ang galing. So, Lola, paano ba to? Dapat anuhin mo na to, linis-linisan mo na. Linis ako. Dinala mo sa akin ano yun, dito ako natutulog. Yan o, yan yung kawan. Dinala nyo sa akin tsaka dalawang unan. Yan ako natutulog. Kaya lang, pumapatag din doon sa butas-butas. Hindi ako makatulog. Eh sabi ko, ano na nagsabi ko. Yan o. Doon na, hindi na yun mapuntahan no. Oh. Yan o, nag-ano na dito o. Kaya nga nung malakas ang ulan nung naglindo, sabi ko, kawawa na si nanay, baka hindi na yun nakakatulog. Pero ako makatulog. Wala akong gabi kung panay basa ako. So ayan po mga kalingap, nahulog na po yung mga bubong dito. So kailangan Lola talaga, malagyan natin to ng tape. Oo. Yan. Malagyan natin to, ayun, kinausap ko yung anak mo. Oo. Na Siyang hindi ang papasok. Dito mo na intindi. oo, ano to para malagyan ng tape. Tsaka kahoy. Siguro mag-canvas din kami ng kahoy, mga ilan yung magasto. Ganda naman. Magaling naman yung anak ko dyan kung kahit na kukulambe. Pwede na siguro yun. Maganda yun. Oo. Matagal pa rin yun. Pero mahal yata siguro yung coco lumber, no? Yun ang mura eh. Ah, yun ang mura. Watan ko nandiyan kay Gian. Sila na. Oo, paano mo? Kasi may naipon na tayo na ano, 18K. Ay talaga? Oo, nagpaabot ng tulong. So, sabi ko, bili na tayo ng ano, atip. Ay, oo yun. Tsaka ano, kahoy, baka magkasya na yun. Yan. Bet kailan si Alan na dati? Si Lola? Si Lola? Nabos na yung bigas mo? Oo, na tatlo kami kumain. 5 kilo, di ba? 5 kilo. Kain kami riyan, almusal, tanghalian, hapon na 3. Saya mo naman, pitipan. Sige, pagbalik namin, sabihan ko si ano, pagbalik namin, magdala kami ng bigas. Ayan, wala na pala. Akala ko hindi pa naubos. Naubos na yun. Tsaka yung tinapay, may lang naubos yung dami-dala mo sa akin ito. Apat kami kumakain. Yan o. Ang isang lang, magandang balik ko buwan tanda, hindi kami nakakailan. Ako kakadalawa ako. Kakadalawa na ngayon, ulan ng ulan. So, duman kami dito para tanungin si ano yung anak mo. Parang naano ko sa isip ko, dadating yata, may bisita yata ako, sabi ko. Saan nagdating si Naasim dito, si Araan, para naman ako na matulungan. Wala akong basa, asim pinamong mga basa o lahat na, pati wala akong tulong. Sabi ko, di bali, basta't ako na lang yung magagawa nito, mga project ko na ganito. Matapos na lang. Pag matapos na ito, Dito. marami itong ginagawa. Dito na, pahulog na yung bahay ni Lola. Oh, hindi na kami mapunta doon sa sala-sala ni Lola. Kasi na ano na dito. Mahulog na talaga ito. Yan. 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 So yun yung ano namin na makabili tayo ng yero. Oh, yeah.
yero lang. Yero, tsaka yung mga pantukod na Diyos po Diyos. Oo. Ang marunong carpintero, magbubuluntin siya. Magbubuluntin siya ng Oh, may kasama daw siya. magbubuluntin siya ng pagtulong dito sa akin. Kaya na, So, unti-untiin mo na yung pagliligpit dito. Para kung pagdating nun, sisirain ito, mabilisan. oo. Hindi, pagka yan inilipin ko na, ialisin ko lang dyan. Kasi alin mo. Yung mga hindi mo na ginagamit, itapon mo na. Kasi ito talaga yung nagpapabigat dito na nanay, oh. Maraming kalat, hindi naman ginagamit. Alisin mo na lang para maaliwalas na to. Pag wala na ulan, kasi hindi ko maiayos eh. Pagka ano, kasi itong mga paninda ko ito eh, mga ginawa ko itong mga Grabe. Wala ba tayong dyan, maano na ipalinis to? papalinis ko ito. Tanggalin ko ito. Oo. Yung barkada ng ako, mga teenager, 5 yun. Ay, linis ka agad. Ipaano mo na lang ito, ipalinis mo na kaagad. Pag araw na, pag may araw Oo, kasi para pag nakabili na tayo ng yero, madali lang yung pag oo. Oo. Klasik ka agad. Oo. Madali naman ako eh. Madali ko naman eh. Madali ko ilagay sa baba lang yan. Hindi ano naman. Yan lahat na yan. Dadali ko sa baba. Bukas lang. Ready. Oo, kasi pag makabili na tayo, masimulan ka agad ng mo, anak mo. Araw lang, paalis ko na ito. O, ipaayos mo na. Oo. Hindi ako makagalaw. Wala na ulang kasi. Hindi ako makapag-lipit eh. Nababasa ako. Pero pag nabog siya mga radyo ko para nalaman ko kung maganda ang panahon. Wala nang ulan. Kaya napano na ako. Hindi paglabas eh. Makabili ako ng pagkain ko. Wala akong mabilang ng basa lahat yung wala naman ako. Kahoy, wala na. Basa lahat. Sabi na, paano ka makano niya? Meeting anak ko. Uy ka na. Simpit na, bumili siya ng gas. Bigay niya ito sa kanya. Sabi ko, sabi kay GR, pahingin ng yung thermos ko bulag yung pakuluan mo at pinalang kape na tinapay ako. Kahit wala ng kanin. Kayo na lang magkanin niya ito. Kawawa ng dalawang bata. Ang lalaki kumain kaya almusal tanghalian ako na. Sabi ko, may kape na. So yun, basta nanay, ipaano mo na to, unti-untiin mo na yung pagligpit dito. Kasi bili na tayo ng Bukas. Oo. Bukas. Para makabili na tayo ng yero at saka kahoy. Pag nakita ko na makatambak na Janeiro, madali na ako magkano. Oo. Madali ko nang mailipot. Ibababa ko ito, may 5 akong katulong dyan. Mga teenager. Yan, so sige na po nanay, kami uwi na po. Oo. Sige, thank you very much sa dalaw. Thank you sa lahat ng magkagabay. Sa inyong tulong. Maraming salamat. Nandito yung dalawa, si Asim at saka si Aran. Maraming salamat sa tulong nila. Oo. Anuhin talaga natin yung yero para makasimula na tayo dito. So yun nanay, God bless po, ingat-ingat. Hindi na ako papuntahin dyan, ako nagdadapa. Sabi ng anak ko, huwag ka na't malambot ang Ayan, bigyan kita ng 200, pambili mo ng bigas. Kain ako na mamaya. Salamat, may pagkain ako. Ang tulong na siya. Oo. Yan lang ang aking Ayan, Salamat. bili ka ng bigas. Pagbalik ko, dala ko ng dala lang din ako ng bigas.
Kala ko kasi hindi pa ubos yung binigay namin. Naubos ng dahil ilang ubos 5 kilo. Ay magkano 1 kilo. 1 kilo lang yung saing namin. Isang saingan 1 kilo. Sige po, bye-bye. Bye-bye sa lahat. Bye-bye. Ilang gyero yung mga ano dito, may lagay dito. Kaya ba, 6? Magkano yung gyero? Ewan ko na po, magkano yun dyan sa hardware. Yung ano po yun, D12 na po yun, mahaba na po yun. Isang buo na po yun. Isang ganun po. Para ayun na. Tapos yung kahoy, Ano? dito. 2 por 3, tapos 2 por 2. Kasi hindi rin kasi ako marunong magkwenta pa ng kahoy. Kasi para ma-estimate natin, para kahit pa konti-konti, baka madagdagan pa yung 18,000 na binigay ng mga nag-sponsor. Para ano naman ito, kasi bibigay na to, lapit na. Ako lang po nag-ayos yun. Itaas na ako lang gumawa yun. Sahig niya sa taas. Wala na sahig po dati yan. Bagsak na dati. Ako na nag-ayos. Tsaka dapat kasi mapalinis niya na yung sa taas, medyo ano, para kung sisirain. Para kung sisirain, hindi masyadong Kung ano po, ito yung muna po ang gagalawin. Ito lang po ang kaba muna. so ang mangyayari, Pag gamit po rito, hindi mo na magalaw. Ito lang po muna. Para kung sakasakali man po magkaroon ulit, yung ibang gamit po rito, pwede na po ilagay dito. Para may matulugan na rin po sa mga dyan sa kabila. sige, 6 na yero. Parang hindi yata kasya yung yero. Paano ba yan? Ano po yung Dito? D12 mahaba? Isang haba po ito. So diretso. Diretso na, no? Tapos Yan, mga 8. Pasigurado. So yun na lang din, siguro unahin natin bilhin yung yero, tapos kahoy. Ano yung dapat na bilhin na kahoy? Ikaw na lang po mag-estimate ano yung bibilhin na kahoy, yung anong size ba ganito. 2 por 2 sa pamakuan sa baba. Tapos pang poste. Ay, ipakisulat na lang kuya ng ano, para kung bibili kami, maano namin kung ilan din. Uy, ano Del, isasabit nyo lang yan? Bang nahulog yan. Kasi kung sisirain dito, pero wala kayong maanuhan din dito na ano, yung room lang na pwede yung rentahan, mga 1 month lang na renta. Ano ba yung double gastos lang po yun? Ocho! Pero kung hindi rin kayo masyado ano dito, kasi yung abala pa, yun yung inaano ko. Di naman pumabala yun. Dahil ito lang po naman po ang gagawin eh. Oh, Ito lang muna po eh. Ito lang muna po ang gagawin eh. Sige, yun na lang. Para kung ano po, kasi marami rin pong gamit dito eh. Kung gagawin po yan, mas malaking trabaho po yan. Mm. Ang nangyari po yan, ito muna po gagalawin. Huwag mo na pong galawin to. Kasi yung ibang gamit po nandito eh. Kaya nga, marami daw ano dyan. Oo, marami mga gamit sa kami. Kaya yung iba, mga kalat. Pag naayos na lang po to, kaya na po magbawas ng ibang gamit. Dito na po ilagay. Lagay na lang po siyang, nagawa na lang po siyang higaan dyan. Kasi kung ito pong unahin natin, maraming trabaho gagawin dito sa taas. Sige, dito na lang. Dito na lang po muna unahin natin. Tapos anong ilalagay dito na tabla? Hindi na ba? Ano, plywood na lang po yan. Pang tabla. Ay, baka maano rin. Ay, yung plywood na makapal, no? Yung ganito. Magkano kaya yun? Ano, ito dito yung gagawin na tayo. Ay, ano ka lang. Pero tayo. Balisa mo na kayo. Yan dito. Balisa mo kayo pati yung ano. Ilista mo na lang yung mga Naglagay ng pamakuan. oo. Yung mga ano nila ron, yung nagawa nila yung sabay bahay nila dyan. Yung nagawa nila, naitayo nila. Palista mo na kayo kung ano yung ano. Ano, kayo niyo may palista ma. Kayo niyo may palista. Ito po yung dito po sa bahay ni Nanay Rose.
Dito rin po natira ang anak niya po na ngayon ay walang trabaho kasi nga ano yan, wala pang vaccine, no? Wala, may vaccination po sila rin. Mga, Oo. mga... Tsaka dito rin po sa kanila, yan, tumutulong po dito kasi dito rin sila sa baba. Wala din pong si kuya, wala din pong sapat na kita. Kasi ngayon ginagawa na trabaho po niya is nagpipintura lang po siya. Magkano ngayong araw-arawan mo doon, kuya? 550 sa labas ng building. Oo, di ba? Medyo may kadilikaduhan rin po. Tapos ang anak nyo, dalawa, no? Ay, tatlo? Bali, 4. Apat yung isa Dalawa pala po doon. Oo. So, gusto ko kasi kuya, makipag-cooperate ka dito sa kung gusto ko kung magaling ka naman magpanday, ka na lang din yung At saka, pero wala kang makakatulong, no? Pwede Kahit natin. dalawa lang kami gumawa nito. Sinong kasama mo? Si Jason dito sa gilid. Sige. Tapos yung dalawang ko, tag-abot na lang. Sige. Ayun, makakatulong din. Basta Dalawang pabili na lang tayo ng yero. Kasi ito, para masimula natin. Tsaka meron pa yung tutulong. Pina-estimate ko na puro sa sa tropa ko kasi ganun din po yung bahay natin. Tulog daw si Uni. Tulong? Tarsay, labas tayo. Baka na-check up ka rin, baka na-check. May PhilHealth ka, covered ka. May di ba Hindi dapat tinan mo kay Unique, pero kay Unique kung anong kaya mo bigay nila ron. Hindi mo alam. Ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rob Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Adol, Kalingap Edo, Kalingap Berta, Super